Matanaw na. Okay. Tismi man. Sige, ito yung vloggers. Sarap eh. Ito, lamig ito katulog ano niya ba? Inom mo, naglasot ang mama. Ako, every morning ko magtumara sa gabi din. Sa gabi din ako uminom sa paano talaga morning. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from little Yas to each of you. Content creator making videos on the